Jaro. So bumaba kami dito sa Jaro para mag-transfer ng another jeep papuntang SM City. Ayan. So tabok lang po tayo. Tingnan muna natin kung may daming sasakyan. Wala. Tara, tabok tayo. Ayan. Dadahan sa pagtabok. Tingin sa wala. Tingin sa too. Ayan po yung Jaro Plaza. Kung hindi pa po nakapanood kayo ng vlogs namin sa Jaro Plaza, ilalink ko po sa baba or ilalagay ko po dito sa taas para makita nyo po yung tour ng Jaro Plaza. Ayan po siya. So manood po kayo. At saka makulimlim ang panahon ngayon. Wala siyang init na parang uulan na po siya, ganon. Ganon yung situation ngayon dito sa Iloilo. Aha. So guys, tabok pa. Wait lang, wait lang. Direta mag-atang sang jeep nga pakadto sa SM City. Ito pa ta sa punta masakay guys. Ito oh. Ari na kami sa jeep nga pa SM.